guys, good evening everyone. This is Shane Voyager Vlogs. Nagbabalik. Kung mapapansin nyo po, kakaibang look po kung ano po yung look ko ngayon dahil syempre nagpa-ribbon ako. Diba? So yun guys, ayun, nandito na naman ako sa inyong harapan. Gusto ko pong i-share sa inyo kung ano po yung aking product na ginagamit or gagamitin pa lang sa ngayon dahil nga po na-encourage po ako ni Kurimao gamitin yung kanyang mga paninda, yung kanyang product. So shout out kay Kurimao PH na nag-encourage sa akin magtinda. So shout out sa iyo baby girl dahil susubukan ko na ang iyong product. This is my first time na gamitin ang lahat ng ito dahil yun nga parang na-encourage ako sa kanya dahil sa kanyang mga ginagawa sa kanyang kutis, sa kanyang skin. So ayun, at ito ay ayun nga nagtitinda na rin po ako nito, Jade Roller. Kung sino po ang may kailangan, i-message nyo lang po ako. At ito po yung aking gagamitin sa oras na to dahil gabi na po dito. Ay kailangan na po nating mag ano sa mukha, mag tapal-tapal, 'di ba? So yun, ito yung 24K Goldzan na Silk Mask. Ayan. Gagamitin natin to guys. At meron din siyang sa akin binigay na 24K Goldzan na serum. Saka kailangan po natin ng Jade Roller. Ayan. So magkasabay po ito. So normally guys, pwede siyang gamitin sa umaga saka sa gabi at depende kung gusto mong gamitin sa kung anong maisip mong oras, kung anong oras mo gustong gamitin. Parang laruin mo lang. Pero ito guys, nilalagay na po ito, ilalagay po natin ito sa ref dahil yun nga, yung isa nasa ref na, nilagay ko siya sa ref. Mamaya gagamitin natin at ituturo ko sa inyo kung paano gamitin. Pero kanina guys, actually nakapaglagay na ako ng serum sa mukha ko at minasage ko na siya. Pero naisip ko, hindi ko pa pala to nagawa itong mask niya. Kaya gagamitin natin to ngayon. At ayun, para maging look young and fresh tayo bukas. So, ayun. So, excited lang ako. Samahan niyo ako guys. So actually guys, kanina nakapaghilamos na rin ako at kailangan ko lang ulitin ulit yung gagawin ko kasi naisip ko lang siyang i-vlog. So ayun guys, kailangan ko pong gawin ito. Maglagay tayo nito para hindi umano yung buhok natin sa serum. Actually guys, kanina nakaligo na ako at naglagay na ako ng mga sa mukha ko. Kung mapapansin nyo po guys, medyo nagaano po yung skin ko dahil po gumamit po ako ng Brilliant. Hindi ko na po siya na vlog kasi nahiya po ako dati dahil ang daming mga anik-anik dyan. So ayun guys, ang tag dito, shout out sa mga friend ko na nag-encourage sa akin magpaganda dahil sa sobrang daming stress sa buhay. Ayan na tumaba. Nagkaroon ako ng magandang or hindi magandang sa buhay. So ayun, medyo saka isa pa, nagkakaedad na tayo. Kailangan po nating alagaan yung ating sarili at yung ating dahil napansin ko na po may mga lines na po ako. So ayun, parang hindi pa ako ready. So ayun guys, ito po yung nilagay ko kanina. Lang po ako ng sa mukha ko. Next time i-vlog ko na po yung yung paglagay. So hindi pa ngayon. Ito po yung kanina, yung nasa box. Ito po yung serum, yung kailangan ilagay bago matulog. Pero ngayon ang gagawin po natin ay ilalagay po natin itong silk mask na kailangan po nating
ano po to, basa. Kung mapapansin nyo guys, talagang napansin ko rin na parang nag-bloom po ako sa aking ginawa sa aking face dahil po sa Brilliant. Thank you Brilliant. At doon po kay Miss Lauren, Miss Loss ng Paris. Siya po yung beauty consultant po dito na parang si Vicky Bello po ng Pinas, diba? Paano ba to? At magaspang? Oo, saglit. May nagulo na. Nagulo. Paano ba? Medyo dati na po ako nagmamas, pero excited lang akong i-vlog to dahil nga po kay Kurimaw. Dahil na-encourage niya po akong magtinda. Bahala na kayo dyan. Parang kang pusa. Ayan. Gustong-gusto ko po kasing gawin to sa gabi dahil nakaka-relax po siya. Nakaka po ng skin. Ano na yun dyan? Tapos saka lang po natin i-massage. I-massage po natin siya ng Jade Roller hanggang 15 to 20 minutes. Or kahit gusto nyo, ubusin nyo na yung serum dahil sayang po ang serum. Ako minsan ginugupit ko pa yung plastic. Inaano ko sa mukha ko. Kinakaskas. Ayan. So, okay na siya. Ito yung serum. Nilagay ko siya sa sa ref kanina. So, masarap siya pag malamig. Sobrang thank you kay Kurima dahil dito parang makakadagdag na naman to sa aking gagawin talaga na pampaganda, di ba? So, ayun, shoutout sa mga gustong magkaroon po ng Jade Roller. I-message nyo lang po ako. At, ayun, bumili kayo sa akin. Okay? Para, mas lalo tayong gumanda. Ayan. I-massage lang po natin siya in 20 minutes. Pero kailangan puro pataas po. Huwag ulit-ulitin yung line. Para hindi po yung maging saggy yung skin. Ayan. Ganyan lang po. In 20 minutes, gawin nyo po yan. Ganyan. Pwede nyo rin pong gamitin sa may leeg. Pero po, puro pataas. So, shout out kay Ma'am Lauren na laging nandyan pag kailangan ko ng tulong. So,
pag kailangan kong gumanda. So, ayun guys. Siya lang po yung pwedeng takbuhan pag na-stress ka, gusto mong magpaganda. Diba? At, thank you din sa Brilliant na nakatulong din sa pag-glow ng skin. So, thank you talaga sa Brilliant. Kaya tiisin nyo lang guys kung gusto nyong gumanda kahit mahapde. So, yan. Pero kailangan lagi ka nakangiti. Parang pusa. Gusto ko kasi yung may serum. Ang sarap niya ipahid. Yan ba yung camera ko? So, mamaya, hintayin lang natin siya, guys. Sarap. Actually, guys, kanina ko pa ito ginagawa. Nagmamassage na ako kanina nung kahit wala pa yung serum. Minamassage ko na siya. Kasi parang ang sarap talaga nito sa mukha gamitin. Kasi excited ako yung sinabi ni Kurimao na ilalagay dito sa mata. Yung dito. Yung sa may eye bags. May malaki po yung eye bags ko. Masarap siyang gamitin guys kasi malamig. So itong Jade Roller na to ay nakakatulong talagang ng skin. To look fresh. Lalo na pag galing sa rep, yung lamig niya. Ang sarap. Kaya bumili na kayo dito sa akin guys. Mag-message kayo sa Riots. Yun yung Facebook ko. Bumili na kayo nito. Huwag na kayo magdalawang isip na bumili sa akin. Ang cute niya. Diba? Ganyan lang. Bahala na. Mamaya guys, pagkatapos gamitin yung yung Jade Roller nyo, hugasan nyo ng may sabon para magamit nyo ulit kinabukasan. So, diba? Ang ganda. Ang lamig, ang sarap. Tama ba yung paglagay ko ng mask? Ba't luwang? Luwang sa ilong. Hindi ko lang nalagay lahat yung ilong. Ayan. Actually guys, nakakapagod yung 20 minutes. Pwede tayo matulog muna, mag-massage. Maghintay natin yung 20 minutes dito. Ganyan mo lang. Tapos pwede kang pumikit.
Dikit mo muna yung mata mo. Para paggising mo bukas, ay paggising mo mamaya, umaga na. Makakanto kasi to eh. Charot. Hintayin lang natin siyang matuyo. Ay, hintayin natin siya ng 20 minutes. Yan. Ang sarap talaga niya. Ito sa liig, guys. Ano natin yung liig. Kasi, nagkakaya edad na tayo. Kailangan natin ng ganito. Jade Roller. Jade the Roller. Marami ang benefits nito, guys. Yung Jade Roller. Saglit. Excited ako sa result. Kasi ang sagi ng face. So, shout out talaga kay Madam Lauren Miss Los na siya yung nag-assist kung paano maalis talaga yung aking mga pimples. Kasi sobrang tagal ko ng problema yun. So, ayun na nga guys. Tapos na. Inalis ko na yung mask. At ang ano niya, ang lambot niya guys. At sobrang naramdaman ko yung freshness. So, na-revive na naman yung skin natin guys. At pangarap ko talagang kuminis. Diba? So, konting effort na lang guys. So, thank you sa inyo guys. At sana nagustuhan nyo po yung vlog ko ngayon. At yun guys, continue to support me lang po guys. Please watch my videos at please like and subscribe na rin po. At thank you so much po sa lahat po ng mga supporters at sa Team Positive at sa lahat ng aking mga friends. At parang ako'y magkakasipon dahil late na ako naligo. At ayun nga guys, ingat-ingat lang po lalo na sa panahon ngayon. So thank you sa inyo guys. So inaantok na rin ako. So see you guys on my next video. Bye. God bless.